Maraming salamat, Ivana, sa iyong napakaganda introduction na ako rin naman ang gumawa. I'm trying to lighten up things kasi alam ko marami kasi gutom. Pati ako. Anyway, I will start with an apology. Pasensya na po kayo, hindi po ako professor. Hindi rin ako lawyer. Hindi rin ako businessman. Ako po'y isang abang lingkod bayan. Kaya ako po ay magsasalita sa inyo mula sa puso, kaya ako'y magtatagalog. Narinig niyo ba ako mag-English mula kanina? Never. So, okay, ito po ang aming outline ng presentation. Introduction to ASEAN, ASEAN integration, opportunities sa ASEAN integration. Gusto ko lang pong iklaro, kasi ang una kong inibita rito, sinabi, ang nakalagay dun sa topic ko raw ay economic integration. Alam po ninyo, by the end of 2015, we will not be talking about economic integration, but the three pillars of ASEAN: political security, economic, at saka socio-cultural. Kaya po, ito po ang topic na babanggitin ko sa inyo. And then finally, yung application ng CSR ng ASEAN integration. Ngunit gusto ko lamang pong iklaro, ang aking presentation ay hindi po patungkol sa corporate social responsibility. Ngunit ang mga babanggitin ko po, mga examples, ay patungkol sa personal social responsibility dahil kasi ang pagkakaalam ko po ay yun ang topic natin. Ngunit ako po ay nagagalak na yung mga nakaraan mga nagsalita ay marami pong nabanggit ng mga proyekto nila at yung mga question and answer kanina ay maraming patungkol na rin tungkol sa kung paano i-apply ang personal social responsibility vis-a-vis dito sa corporate social responsibility at what do we expect from ASEAN, the future of ASEAN as it applies to personal social responsibility. So, simulan na po tayo. Next slide please. What is ASEAN? Marami na po akong imbitasyon, karamihan sa mga eskwelahan patungkol dito sa ASEAN. At alam po ninyo, ASEAN ay 48 years old na. Last year lang ay mayroong 1,200 meetings, kaya mahirap po talaga paliwanag. Siguro, the best that I can say is, ito pong ASEAN ay parang relationship status niya sa Facebook. It's complicated. So, first, next slide please. ASEAN is an intergovernmental organization. Ibig po sabihin, unlike EU, wala po tayong supranational bodies. Wala po tayong NATO o ASEAN Police. According to my watch, alas 12 na po. I'm sure yung iba po sa inyo ay mamimiss yung kalye serye. Kaya dalhin po natin ang kalye serye dito sa room na ito. Kaya ako po nabanggit siya ay kasi isa po sa difficulties namin to promote ASEAN awareness ay bukod sa napaka-komplikado nga po nito ay kulang po ang mga nagbo-volunteer para tulungan kami na spread ang ASEAN awareness. Kaya lumalapit po kami sa iba-ibang ahensya. Isa po namin nalapitan ay ang Bangko Sentral ng Pilipinas. At pumayag po sila na, kasi nabanggit ka namin, in 2 years time, ang Pilipinas ay mag-host, mag-chair ulit ng ASEAN. So, sabi nila, bakit hindi natin lagyan ng logo ang 50 peso bill para mapalawak natin ang ASEAN awareness. At ito po ang naging resulta ng kanilang suggestion. This is legal tender, by the way.
kahit na po mahaba ito. Gupitin nyo lang, pwede nyo magamit ito. Sa matter of fact, pwede ko ipamigay ito. Gamitin nyo dyan sa McDonald's sa tapat. Pagkakuha nyo ng inyong hamburger, ibayad nyo ito sabay takbo. Kaya walang biro, this is legal tender until December 31. Kasi, ang sabi ng Central Bank ay papalitan nila lahat yung mga old banknotes. So sa mga makakatanggap nito ay you have 2 months or 3 months and 2 days para gamitin ito. So simula na po ng kalye serye. Unang tanong. For 200 pesos. Okay. Background first. ASEAN is composed of 10 countries. Ang basihan po ng membership sa ASEAN ay geographical footprint. Sa ngayon, mayroong 11 bansa sa Southeast Asia. Sinong bansa ang hindi pa miyembro ng ASEAN for 200 pesos? Yes, please. Timor. That's correct. Pwede mo pagkunin lang yung 200 pesos. Next question, for 200 pesos. 5 po ang founding, sabi ko kanina, 10 ang miyembro ng ASEAN. Ngunit noong 1967, 5 pa lang ang pumirma. No? Sino po ang makakapagbigay sa akin ng 3 bansa sa 5? No? Na nag-accede dito sa Bangkok Declaration. Yes, kahit, diba? 3, kahit na 3 lang, please. Thailand, Indonesia. Philippines, Thailand, and Indonesia. Correct for 200. Mabuti naman at nakalimutan ninyo na ang kagutuman ninyo. So it was founded in 1967, 5 members. Ngayon, 10 na. Ang basihan na ako noon ay Bangkok Declaration. Kasi alam niyo, nung panahon na yun, 1967, marami pong mga problema dito sa ating region. No, lalo na po yung mga border disputes katulad ng Sabah. Hindi ko po sinasabi na na-resolve na yung problema sa Sabah. Ngunit, ang decision po ng mga founding members ng ASEAN ay isa tabi muna natin yung mga political security issues na yan para makapag-concentrate tayo sa economic at socio-cultural development. So, ayun po yung mga problema nun, ano? Alam nyo, isa pa rin major problem nun ay patungkol dito sa growing influence of communism. Kaya nga po, isa sa mga, kung makikita nyo, no, yung mga predecessors ng ASEAN, yung Apocalypse Yato, Asa, Mapilindo, I will not go into detail on these ones, dahil kasi nakuha nyo naman sa history books nyo. Ngunit I doubt if you know anything about Apocalypse. Wala pa akong tanong dyan. Ngunit gusto ko lang i-share sa inyo, no? Because I'm very proud of this. This is a Philippine initiative. On August 1949, the President of the Philippines, si Elpidio Quirino, he came up with a proposal for a military alliance na naapurbahan naman ng 3 pang leaders dito sa rehiyon. Ang South Korea, si Syngman Rhee, at ang Presidente ng Republic of China, hindi yung People's Republic of China, si Chiang Kai-shek. So naapurbahan po ito kasi ang argument ni President Quirino, kung noong April 1949, naapurbahan yung NATO, bakit hindi tayo magtayo ng military alliance dito sa Asia? Kasi pare-pareho mo tayong problema, yung growing influence of communists. Sa noon po, yung moves ni Mao Zedong, no, to overtake mainland China. Sa Korea, yung moves naman ng North Korea to dominate South Korea. At dito sa Pilipinas, yung hope pala. So kaya, I mentioned this, kahit na hindi ko nagsucceed,
Well, it succeeded for 2 months. August 1949. Ngunit, October 1949, na-overcome ni Mao Zedong, o ng grupo ni Mao Zedong, yung mainland China. Ngunit, as I said, wala po sa history books niyo ito. Now, I'm including this because I saw this with my own two eyes. I was previously the Philippine ambassador to South Korea. And in South Korea, they even put up a monument kung saan naapurbahan itong Philippine initiative na ito for a military alliance. No? Ito po ang summer residence ni Syngman Rhee, yung presidente ng South Korea noong 1948. At tourist spot na po ito ngayon to commemorate yung kung saan naapurbahan yung Philippine initiative to form a military alliance. So next slide please. Ngayon po, isang problema natin sa ASEAN, given that background, no, that history, no, ng mga animosities, ng mga rivalries, no, ng mga security issues, no, bukod po roon, ang naging isang challenge dito sa ASEAN ay yung diversity, katulad no, sa religion, kultura, biodiversity, iba-iba po. Next slide please. Sa lingwahe, iba-ibang lingwahe, types of government. Mayroong democracy, sa 10, 2 lang po ang democratic form of government. Yun ay ang Pilipinas at ang Indonesia. Yung iba ay monarchy, mayroon din pong nagpa-practice ng socialism, may military junta and so on. Next slide please. Development gap, napakalaki, population challenges. Development gap, for example, ang Singapore po, per capita income ay nasa $60,000 US dollars. Pero po, ang Myanmar at Cambodia ay hindi pa pumabot ng 1,000 US dollars. So, as you can see, napakalaki ko ng gap. Population challenges, may malalaking bansa. Katulad ng Indonesia, more than 200 billion. Mayroon namang bansa na wala pang kalahating milyon ang populasyon, katulad ng Brunei. Of course, economic gap, katulad ng nabanggit ko, no? May maulan na bansa, may maliliit na bansa. Next slide, please. Kasi diversity, pagdating naman po sa investment, kung sino pa yung mayayaman, doon pa pumapasok yung malalaking investment. Katulad po nito, kalahati po ng investment sa ASEAN ng 2013, no? 122 billion US dollars. Kalahati po na napunta sa Singapore. Ang Philippines, 2.4. Ngunit last year, 6.8 billion po ang pumasok. No? So, marami po tayong bigas na kakainin para makabot tayo. So, I will relate that later on to sa CSR, no? Paano po tayo makakatulong dito sa ating bansang Pilipinas. Next slide, please. Economic development. I'm showing this slide to show to you the importance of education. Kasi marami po sa inyo, ay estudyante at mga practitioners, no, sa education. Nakikita niyo po, no, yung mga nasa taas, yung naka-achieve na ng 100% participation rate. Yun din po mayayaman sa ASEAN. Ngunit po yung mga mahihirap na bansa sa ASEAN, mababa ang school participation rate. No? So, kaya yung po sa atin na pinag-uusapan pa ngayon kung magka-K-12, I mean, naisa batas na po yan, no? Ngunit marami pa rin po hindi naniniwala na dapat tayo mag-K-12. Ngunit alam niyo po ba, yung mga pinakamalalaking bansa, no? Yung mga developed countries katulad ng US, ng Canada, ng Australia. Alam po ninyo, hindi nila po pinag-uusapan K-12. Nasa K-14 na nga sila. K-14 na tayo, nagdidebate na kung dapat ituloy ang K-12. So, kaya po importante ito because there is a correlation between the number of years that student stays in a school at saka po yung level of development, economic development ng mga bansa. Kaya po, kayo po mga estudyante dito, huwag po kayong bibitaw. Huwag
kahit mo kayo bibitaw, hindi mo excuse ang pera para hindi kayo makatapos. Alam niyo po ba, nung ako'y nasa Korea, presidente ng si Lee Myung-bak, bago siya naging presidente, naging CEO siya ng Hyundai Corporation, gumagawa ng kotse construction company, and so on. Alam niya, nung high school siya, nagtitinda siya sa palengke. Tapos, sa university, sinabihan siya ng magulo niya, huwag munang pumasok, kasi unahin muna papag-aralin yung mga nakakatandang kapatid. Hindi siya pumayag, sinabi niya, magtatrabaho siya. Naging basurero siya. Doon sa palengke na kung saan sila nagtitinda. Kita niyo, that's a proof na hindi po balakid ang kahirapan. Next slide. So, ito po isang major challenge ng ASEAN. Yung geography. Geography is destiny. Katulad po ng mga kamag-anak natin, hindi po tayo makakapili, lalo-lalo na yung biyanan natin. In ASEAN, we have 2 archipelagos. Ano po yung dalawang archipelagos sa ASEAN for 200 pesos? Please. For 200 pesos, correct. So meron din po tayo isang malaking isla na mayroong 3 bansa. Ano po itong isla na ito na meron 3 bansa? Sa ibaba ng Pilipinas. Kung saan nandun yung Sabah, Sarawak at hindi, island ito. Hindi, island ito na nag-host ng 3 bansa, namely Malaysia, Brunei at saka Malaysia, Brunei at saka Indonesia. Yes, please, at the back. Correct, for 200 pesos. Ayun, pag-ito sa inyo natin. Mayroon po maliit na island nation yung Singapore. Mayroon po peninsula ang katulad dito ng Malaysia. Mayroon din po continental Southeast Asia, kung sa Myanmar, Thailand, Cambodia, Vietnam at Laos. So, ano po ang challenge dito? Connectivity. No? Katulad po tayo, hindi po tayo nakakonekta sa mainland Southeast Asia. No? At saka siguro ito na rin yung difficulty namin on how to spread ASEAN awareness. Because like Europe, no? Continental Europe, which is homogeneous, meron pong nahiwalay na bansa. And this is Great Britain. Sorry, hindi ko pala hinabay. Anyway, but if you look at the British, no? Iba po ang takbo ng utak nila eh. Wala po silang affinity with the EU. No? Kasi siguro, because of their insular thinking, they are not part of continental EU. So, ang Pilipinas parang ganun din eh. Kaya yun po ang difficulty natin on how to promote ASEAN awareness. So, for the academicians among you, perhaps in your CSR, dito po kayo pwedeng tumulong. Napaka-insular natin. One time, nagtanda po kami ng survey. Name 3 members of ASEAN countries. Alam po, alam po ninyo ang sagot ng mga na-interview sa kalsada? Japan, China, Korea. Hindi po sila miyembro ng ASEAN. As I said, on the basis ng membership sa ASEAN ay geographical footprint. Okay, so, given this diversity, ano po ang naging approach ng ASEAN para masurpass itong sovereign, itong diversity na ito? Ito pong ASEAN integration. So, dito po sa ASEAN integration, like yung origins ng ASEAN ay marami pong naging problema sa sa bansa sa region natin ay during the succeeding years ay meron pong mga bagong problema.
So next slide. In summary, it's about globalization. So, what did ASEAN encounter during those years? Pandemic. Scarce natural resources. Halimbawa po, alam niyo ang Singapore, bumibili ng tubig sa Malaysia. Kasi napakaliit po ng bansa nila, so kaya kita nyo lang ang pinakamalaking again, related to water, may kampanya po ngayon ang ating gobyerno to conserve water. Oh, that's another tip for CSR. Because of the problem of El Nino. No? So again, sa inyong advocacies, I think this is one area that you can advocate. So transnational crimes, trafficking in persons, yung drugs, no? Radicalization, yung spread of ISIS. Dito po sa region natin, huwag na tayong lumayo. I heard from security agencies, sa ISIS po may mga nagre-recruit sa Taguig, no? Para maging member ng ISIS. Series of regional and global economic crisis. Ngayon po, ang Greece is undergoing that. Ngunit dito po sa Asia, 1997-98, we had the Asian financial crisis. Ano po ang naging solusyon ng ibang region? Nagtayo po sila ng kanilang sariling mga free trade association. Katulad ng NAFTA sa North America, Mercosur, South America, EU. So bakit po tayo pauli? So in 1992, we created our own FTA, and this is the ASEAN Free Trade Association. No? Next slide, please. So, ang naging strategy po ng ASEAN para i-address itong challenges ng globalization ay to go into deeper economic relations. Kasi, as I told you kanina, ASEAN is an intergovernmental organization. Wala pong supranational organization na makakapagdikta sa bawat gobyerno kung anong dapat nilang gawin. Hindi po tayo nagsusurrender ng ating sovereignty to a higher regional body. So, what is the next best thing para ma-address itong regional challenges? Community integration. At yun nga po ang target natin by December 2015. And katulad po na yung sa bahay, ayun ang bumungan, mayroon pong 3 pillars ito. No? At yung base po nito, hindi lang mabasa, ito yung narrowing the development gap, ay kasi isa nga yung challenge natin sa ASEAN ay yung economic gap. Ano? So, narrowing the development gap, pagtutulungan. No? If there is anything that I want you to impart about ASEAN ay ito pong concept ng pagtutulungan. Inclusive growth, sustainable development. Sa Tagalog, walang iwanan. So, next slide please. So, isa-isahin po natin ang mga pillars. No? Ito po, this is what we can expect from the political security pillar. Cooperation, whereby we can address issues such as maritime cooperation, disaster management, transnational crimes, and then community of shared values and norms. Again, CSR. We can help by creating these values. No? Kasi po, bawat region may kanya-kanyang values. I will go into this later on. At having a common value that we can adopt, that we are adopting in the region, then that is how we relate with other regions or with other countries. Next slide, please. Nasa economic community pillar naman tayo. Katulad po nung nasabi ko kanina, in 1992, we agreed to have an FTA. Bababa po natin ang taripa. No? Ang target ay December 2015. Ngunit alam po ba ninyo, 2010 pa lang ay ibaba na natin ang taripa. Mga 99% na. Konti na lang natitira. Maraming mga businessmen ang nangangamba. Businessmen natin, sinasabi nila.
baka masapawan tayo ng mga mas mababang produkto, mas mababang halaga ng mga produkto sila. Di ko na nalalaman ay matagal na pong maraming mga produkto na gawa sa rehiyon natin na readily available dito sa ASEAN. So ano po ba ang benefit nito ng ASEAN integration sa economic cooperation? Halimbawa, katulad po natin lahat ng mga consumers, hindi mo mas marami na tayo variety of goods and services, mas mababang halaga. Kaya nga po during the last 5 years, hindi ba nami-maintain na natin yung presyo ng mga goods and services, bumababa pa nga eh, katulad ng gasolina. Halimbawa mo, kopi ko. Saan po gawa ang kopi ko? Yes, please. In Jakarta, sa Indonesia for 200 pesos. Magkano po ang kopi ko? Di ba mura lang yan? 6 pesos lang. Ito po ang pangalawang picture. Shampoo, di ba readily available na ang shampoo? No? Na yun nga, kung titignan niyo sa likod, hindi niyo mabasa eh. Dahil kasi nakasulat sa Thai o sa ibang lingwahe sa ASEAN. Hindi ko lang alam ang presyo kasi hindi ako gumagamit ng shampoo. Pero magastos ako sa sabon dahil ang inihinupusan ko hanggang bato. Anyway, so yan po that is what you will expect by the end of 2015. Ngunit, it is not the end all and be all of ASEAN integration because mayroon po pong kasunod dyan. No, kumbaga sa school, graduate lang kayo ng elementary. So, you will go into a higher level. So, when it comes to FTA, for example, na ibabang natin taripa, na we will address non-tariff barriers naman. Like yung kung mga balakid, katulad ng sanitary and phytosanitary requirements, no? Ay yung pang customization o yung making yung pong gagawin po natin mas harmonize yung mga customs procedure and so on. So, i-previous slide please. So, katulad po sa mga exporters, mas lalaki ang market. Kasi nga, dahil mababa ng taripa, so yung market nating 100 million Filipinos, lalaki na, magiging 630 million ASEAN citizens. For producers, alam po ba ninyo na according to statistics, 87% ng Philippine imports ay mga raw materials. So this just goes to show na ito po yung mga raw materials ito ay inputs for further processing. So di ba malaking pakinabang ng ating mga producers dyan, because they can sell at more competitive prices. For investors, we will now have a single production base dahil na pare-pareho na po ang taripa. Like for example, car manufacturing. Ginagawa po ito sa Thailand, yung assembly. Ngunit we contribute to that. Ginagawa po natin yung mga electronic parts, yung mga block engines, and so on. That happens because of ASEAN integration. Next slide, please. So in general, this is the summary of what this pillar is doing. AEC is pushing us to do the right things. Because when we commit to an agreement in ASEAN, this has to be reflected in our own domestic regulations. No? Painful at best. No? Kasi katulad, sino po magawa ng batas? Yung ating Senado, yung ating Kongreso. Alam naman po natin na yung ibang miyembro ng Kongreso, sila rin po may-ari ng major industries natin na madalas at pinoprotektahan. Ngunit po sa ASEAN, when we talk about ASEAN integration, ay maaaring maapektuhan yung kanilang monopoly. Ngunit because of this, our commitment dito sa ASEAN to do difficult domestic reforms, we have to amend even our protectionist rules. Next slide, please. Philippine content, ngayon po, again, going back to CSR, this is one area where we can
where you can help. No? Kasi sa ngayon, if you look at the column where we have itong ASEAN, the third to the last column, if you notice, medyo nasa gitna po ang achievement ng ASEAN when it comes to these different levels of economic indicators. So, I wish you could bear this plate in mind dahil doon po sa mga CSR natin, dito po tayo makakatulong sa areas natin. Opportunities under socio-cultural cooperation. Yan po, nasa screen niyo. As you can see, well, these have been taken up by previous speakers. I will not go into detail kasi babalikan ko lang po. Next slide, please. At sa ASEAN po, ang CSR ay kasama sa agenda. Next slide, please. Mayroon pong ginawang study ang isang ASEAN body na kung saan pagdating sa CSR sa Pilipinas, ito po ang mga na-address ng kanilang sa CSR. Pinakamalaking porsyento ng education. Yan po ang sektor na karamihan sa inyo, sa environment. Ngunit medyo mababa dito sa livelihood. Livelihood, ito na yung mga assistance sa mga MSMEs, micro, small, medium enterprises, living. At yung last speaker po natin kanina si Philip Luigo. Dati po siya sa sa Sports Commission. And I think even BCYF, advocacy din po ito ng ilang members ninyo sa arts sa sports. So this needs something to be desired. So siguro medyo kung if we look at areas wherein we can advocate itong CSR, siguro po bigyan po natin ng tuon itong tatlong nasa hulihan. Next slide, please. So now we come to the last part of my presentation, which is on how we can apply yung previous na nabanggit ko po tungkol dito sa ASEAN integration. Although very general, but then we can pick up some things. My question po kanina, kung paano po natin ma-apply itong personal social responsibility dito sa corporate social responsibility. Yung kanina po isang speaker na pagkikala sa communication, which is true. Ngunit in general, well, I have included some of them, but ito po ang summary ng values education or change of mindset. Change of mindset. I'm not a practitioner of personal social responsibility, but in some way, I have undergone this transformation because of personal circumstances. So, about 20 years ago, ay na-achieve ko na po yung aking goal na maging ikaw na ay leader na kung saan ay nandun ako sa taas. Kasi parang I'm sure many of you are aspiring to that leadership status. Ako po ay na-assign na Consul General sa Guangzhou, Southern China. Ngunit ang transformation nga po ay napansin ko, nagbago rin ang attitude ng mga tao sa akin. At isa pa, personally, para akong naging OFW dahil nahiwalay din ako sa aking pamilya, hindi ko din ako nasamahan sa post ito. Dahil ang asawa ko po ay nasa foreign service din. Siya po ang previous ambassador natin sa Singapore. At the time, she was assigned sa Hong Kong. So, I was alone. And then, ito nga yung perception. Here's the change of mindset. Napansin ko, yung mga kaibigan ko ay medyo dumalang yung communication sa akin. So, parang I felt isolated. Tapos yung mga lumalapit sa akin, mga bagong gusto makipagkaibigan. Nakita ko meron silang mas nanaig sa kanila yung kailangan nila sa akin. So, as Consul General, one of the things that we do is issue visas. Visas to Chinese nationals. So, one time, meron isang Filipino travel agent na lumapit sa akin. This was way back in 1996. So, nagkakilala siya.
Sabi niya, "Uy, kayo palang bago consul general dito. Kamukha niyo pala si Dindo Fernando. Kilala niyo ba yun? Hindi, ano? Pero nga sa inyo na nakilala yun. Si Dindo Fernando, artista siya na medyo panot. So, to make the long story short, no, sinabi niya kailangan niya. Sinabi ko rin sa kanya na, "I'm sorry, hindi kita mapagbibigyan dahil kulang ka sa mga requirements." So, lumabas siya. She stormed out of the office. Tapos, nagsisigaw siya nun sa labas. Narinig siya nung security guard namin. Hindi na ako si Dito Fernando. Ang sinisigaw niya, "Panod siya." Panod daw ako, sabi niya. So ano po yung, how do I apply this to yung change ng aking values? No? The way I see anger, the way I see forgiveness. So, yun pong ano, well, she expressed anger. But I did not feel offended. Kasi ang may problema, hindi naman ako eh. Siya ang may problema. So, change of mindset. Forgiveness. Because, ganun, I changed my outlook on anger. So, it's also easy for me to forgive her. No? Isa lang po niyang, ano, example, relative, alternative truth, I will go back to this later on, communication. 4 Qs. Alam po niya itong 4 Qs na ito? For 200 pesos, give me the meaning of at least 2 of them. Yes, please. Kung may bibigay niyo 4, mas maigi. But I will be happy with 2. Intellectual quotient and emotional quotient. That's correct. Maraming pong salamat. Kasi po alam niyo itong, I'm sure that at the back of your minds, no, ma-attend kayo ng seminar na ito. At the end of the day, what will you bring home with you? Ito po. Dapat ito ang i-develop ninyo when it comes to personal social responsibility. Dahil hindi niyo po, you cannot commit to any awards of NGOs kung wala po kayo nito IQ, EQ, SQ. IQ is intellectual, EQ is emotional, SQ is spiritual, FQ is financial literacy quotient. Financial literacy quotient. Kasi bago kayo makatulong sa iba, dapat alam niyo kung paano niyo i-manage yung inyong finances, yung inyong time, yung inyong whatever. No? You have to start from yourself. And that is the essence of personal social responsibility. EQ, for example, for 200 pesos, sino po gusto sumagot itong tanong na ito? Ano? Ito tanong. Bago po kayo pumasok dito sa building na ito, may lady guard doon eh. Ano pangalan niya? Taga saan siya? Anong marital status niya? For 200 pesos. Gawin natin 400 pesos. 600 pesos. Kasi tatlo yung tanong ko eh. Ang pangalan po niya, kasi nandito naman makikita niya si Miss Nalia. Taga Iloilo siya at mayroon po siyang isang anak. Kita niyo, ngayon ako nakatungtong sa FEU, alam ko yan. Why is this important sa EQ? I'll give you a story that I read last week sa Facebook. This is a true story, by the way. No? It happened in China. Mayroong isang factory worker sa isang meat factory. There are over 1,000 workers there. So ito pong worker na ito, no, very responsible siya. So at the end of the day, magpa 5 o'clock na. So sabi niya, meron nata akong nakalimutan i-check doon sa, ano, sa storage. Alam niyo naman, pag meat factory, dala yung storage, talagang whole room yun eh. No? So she entered the room. Unfortunately, sumara po yung pinto, which cannot be opened unless you're outside. So ano po ibig sabihin nito? Pag walang nakapagbukas ng pinto, mamamatay siya, di ba? Kahit na anong katong,
kahit anong kalampak ang gawin niya, wala pong nagbukas. So this is a life and death situation. But after 1 hour, may nagbukas. Yung pong nagbukas ay yung security guard, yung guardian, doon sa entrance, noong kanilang factory. So ang tanong po nung babaeng nakulong sa loob, paano mo nalaman ako nandito? Ako sabi niya, alam mo, sa dinami-dami na pumapasok dito, sa factory na ito, ikaw lang ang bumabati sa akin ng ni hao ma, no? Hello, kumusta ka na? Ganun. At pag alis mo, Saijen, o paalam, o ganun. No? So, nung dumating yung 5 o'clock, nakalabas na lahat, wala pong nagsasabi sa akin ng paalam. So, ang naisip ko ay siguro may nangyari sa iyo sa mga. True enough, may nangyari na. So, emotional quotient. Like yung story na binigay ko sa inyo kanina na lumapit sa akin, yung isang travel agent. Kilala po ako kasi makailangan sa akin. Pero kung security guard ako, hindi ako kilala. So, tandaan nyo yung sinabi, yung kasabihan natin, kung sino yung madadaanan nyo sa inyong pag-akyat, siya rin yung makakasalubong ninyo sa inyong pagbaba. Again, values, education, no? Values, education. Next slide, please. How do we apply this to the concerns of ASEAN? Di ba kanina, binanggit ko na sa inyo yung mga, mga challenges. Halimbawa mo, home to major religions. For 200 pesos, give me at least 2 major religions in ASEAN. Yes, please. The gentleman. Roman Catholic and Buddhism. For 200 pesos, meron po pong isang major religion which is Muslim, no? Islam. Di ba? Again, for 200 pesos. For 200 pesos. Bakit po tayo walang pasok ng Biyernes? Anong okasyon? This gentleman po. Ano po ang okasyon? Bakit wala tayong pasok? Please. That's correct, for 200 pesos. So, ano po ba ang message na gusto ko ipaabot sa inyo? On a personal level, sensitivity. Sensitivity, alam po ninyo, tayo lang naman ang Kristiyano dito sa 10 ASEAN member countries. So we should be sensitive to the feelings of others. So for example, kung nag-host kayo ng, halimbawa mo, ASEAN meeting ito, mayroon po ba sa inyong mga of Islam faith dito? May mga Muslim po ba? Kung meron pong Muslim sa inyo, at kayo ang host dito, hindi po kayo dapat nagsiserve ng pork. Dahil hindi po kumakain ng baboy ang mga Muslim. So, sensitivity. So, these are the values that we are promoting in ASEAN. Culture of peace. I'll give you a very good example. Alam po ninyo, itong culture of peace ay hindi lang pinag-uusapan sa United Nations. Hindi po pinag-uusapan lamang ito sa ASEAN. Miski po on a personal level, miski po yung mga OFWs natin nakakatulong dito to bring about culture of peace. Paano? Alam po ba ninyo na sa Middle East, ang dami po nating mga yaya na nag-aalaga ng mga future princes and princesses o mga future sultans, leaders ng bansa nila. I'm not saying na itong mga Pilipinong yaya ay kino-convert yung mga bata. I'm not saying that. Ngunit, itong mga bata at the very tender age are exposed to the culture, no? to the ways of how these Filipino yayas practice their religion or practice their values, value of kindness and so on. Like for example, kung minsan nakikita nila na before this their Filipino yaya goes to bed, nagdadasal, nagro-rosaryo. Can you imagine, pag lumaki itong mga bata na to at naging hari, prinsipe, sultan,
ng mga bansang ito. They will be more tolerant of other faiths, of other religion, dahilan doon sa exposure niya, doon sa Pilipinas niya, yaya. So on a personal level, personal social responsibility, magagawa po ninyo ito, kahit na hindi kayo nagsasalita. It will show on how you behave, on the attitude to your work, sa inyong pagmamahal sa inyong trabaho. Kasi alam nyo, at the end of the day, no, pagkaharap nyo na si San Pedro, hindi naman tatanungin ni San Pedro, yung binay ko sa inyong talent, ano ba ginawa niyo? Napakataas ng naabot niyo na edukasyon. Ang tatanong lang mo sa inyo, ano ba nagawa niyo sa inyong kapwa, di ba? So yung assessment, i-assess kayo, not on what you have learned in school, but what you practice. So next slide, please. Okay, next slide, please. Reaching culture, no? Tolerance of other cultures. Ito, responsible tourism, na-discuss ito kanina eh. Halimbawa po, no? On a personal level. Again, I was doing this when I was in Korea. Alam niyo, for the last 8 years, ang number one tourist natin dito sa Pilipinas ay mga Koreano. Ngunit, you know what, they're damaging our corals eh. So sinasabi ko sa kanila, huwag nyo namang, huwag kayo mag-harvest ng corals. O please do not buy corals from the farmers because you will only encourage them to harvest these corals. Bakit po ba? Ano po ba importance ng corals? Did you know, many of us are aware of the importance of the forests, the jungles, like the Amazon jungle, because these are land sink for carbon emissions. But did you know that corals are carbon sinks carbon sinks, no? Ito po sa karagatan po ay nakakatulong po ito para mag-absorb ng carbon emissions. Hindi po gaano na papalawag yung kaalaman na yan. And to think that corals, for them to regenerate, it will take about 1 generation. Next slide, please. ASEAN diversity. I will go through this very quickly because many of you have read on this on previous speakers. No? But what I'd like to say, no, from the point of view of a government civil servant, I've been in government for the last 33 years, and I made it a point to engage our stakeholders, including the CSOs. And every time I engage with them, I always learn something new. Like this one, I only learned this last week. Food security, I'll give you these some examples. Because CSOs, no, they have their own advocacy. So, there is one group, no, na nag-advocate sila nitong agriculture sovereignty. Ako, hindi ko ata naintindihan agriculture sovereignty. Yung pala sinasabi nila, kasi karamihan ng mga farmers ay walang boses. So, they are speaking on behalf of the farmers. Ano po issue nila tungkol sa agriculture sovereignty? Zoning, binabago ng gobyerno ang zoning. Yung mga dating agricultural lands, nagiging subdivision. Land conversion. No? Alam po ninyo, sa Malaysia, yung rice fields, ginawa na nila golf course kasi mas malaki ang kikitain nila. And so on. So, this is a responsible rehabilitation. There are many examples given to you by previous speakers. Next slide, please. Education, no, advocacy. So, I will not touch on this because as I showed you in previous slides, this is the major preoccupation of many NGOs who are practicing yung mga CSR, no? Generating job opportunities, capacity building. Next slide, please. So, the population challenges. Ito po, population, aside from having a big population in ASEAN, ngunit may mga problema tulad ng mga refugees,
mga migrants, asylum seekers, katulad ng Rohingya, katulad po ng young versus elderly population. I don't think we have enough programs for the senior citizens in ASEAN. No? I'm glad that here sa Philippines ay marami na po tayong programa dyan. Ngunit marami po tayong pwedeng magawa. Gender development, women and children, vulnerable sectors, indigenous persons, persons with disabilities, IDPs or internally displaced persons. Yung pong naiipit sa encounters. Next slide please. Economic gap. Again, marami pong mga programa ang mga corporations natin on this one. But there is one area that I would like to give stress on. Next slide please. This is yung pagtulong po sa ating gobyerno din to promote integrity because yun po nakakatulong sa jobs generation din. This was previously mentioned by the previous speaker, no? Ngunit kaya po importante ito, especially in the area of investment because with good governance, transparency, and integrity, ay papasok po ang investment. I'll give you a concrete example of a CSR. Ang Konrad Adenauer Foundation, this is the aid program of Germany. They have a program here in the Philippines on behalf of the EU. Now, ang EU ay top investor dito sa ASEAN. Nakita niyo naman kanina, no? I showed you the pie chart ng investments na napasok sa Pilipinas na alien. So, ang sabi ng EU, ang isang kasing problema kung bakit bihirang pumapasok ng mga EU members in terms of investments sa Pilipinas ay ito ang problem ng transparency and integrity. So ginawa ng EU to Konrad Adenauer, may program sila to promote transparency and integrity. Sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila capacity building, in-encourage nila itong mga local governments na magtayo ng Citizens Committee. Ang membership ay CSO, business sector, at saka yung mga frontliners doon sa mga local government units. They conduct capacity building seminars on, say, yung governance, no? At sa citizens charter. So, next slide please. Again, SMEs. Ito po, SMEs, no? Kasama ito doon sa tatlong nasa bottom ng listahan ng mga kulang ng assistance. No? Ang kailangan nila ay yung pagtulong sa at least anim na sectors na from microfinance, microinsurance, hanggang sa capacity building, hanggang sa globalization ng kanilang produkto. No? At lalo na po dito sa microfinance. Alam po ba ninyo na pag samasamahin nyo na yung apat na malalaking bangko dito sa Pilipinas, hindi pa po malalampasan yung assets ng isang pinakamalaking bangko sa ASEAN, which is a Singaporean bank. So, ang pinakamalaki mong bangko natin, I think they're one of the sponsors, yung BDO. Eh, dun sa ranking ng ASEAN banks, number 19, ang BDO, ganun po kalayo. No, kaya, this is one way for you to appreciate itong assistance when it comes to microfinance, microinsurance. Is a challenge because there are many provinces, there are many municipalities in the Philippines that are unbanked. Next slide please. ASEAN diversity on languages. Again, this is one hurdle that we have to overcome. Like for example, we are talking about global business, ngunit sa ASEAN, ilan lang po ang mga bansa na gumagamit po ng lingwaheng Ingles. Especially for their businessmen. Karamihan po ay hindi po bihasa sa English yung kanilang mga businessmen. So this is one area that where you can help kung gusto nyo magkaroon ng outreach, no? Outside the Philippines. Next slide please. Forms of government. So, ayan po, napanggit itong promotion and protection of human rights. Marami po tayong mga agreements pero uusapan dyan.
promotion of democratic values, non-interference. Again, babalikan ko kayo dun sa nabanggit ko sa core value na dinidevelop sa ASEAN, yung inclusive growth, yung sustainable development, yung walang samahan. At saka yung change of attitude. No? Kasi alam nyo yung sabihan na yung truth is relative. O kung tatanungin niyo si President Kennedy, may alternative truth. I'll give you an example. I'm not kidding. Totoo po ito. I'll give you an example. 18 years ago, may nangyari po dito sa region natin. Sa bansang Myanmar, si Aung San Suu Kyi, ang democracy leader, tumakbo po bilang presidente. Nanalo, hindi pinaupo ng military junta. Ano ginawa sa kanya? Kinulong pa. So ano ang sinabi ng mga Western government? Pag may diktadura, dapat ipitin yan. Bigyan natin ng economic sanction. No, para magbago yung kanilang form of government. No? Huwag natin sila kilalanin, huwag tayo mag-extend ng huwag na natin kilalanin sila, huwag tayo mga embassies dyan. Anong ginawa ng ASEAN? Imbis na mag-apply ng sanction, ngayon ang mga number one investors pa sa Myanmar ay mga ASEAN member countries like Thailand, Singapore, Malaysia. At higit sa lahat, inimbitahan pa ang ASEAN, inimbitahan pa ang Myanmar na maging miyembro ng ASEAN. Can you imagine that? So, we have international norms. But these are the norms that we are developing in this region. Ang dinedevelop po natin norm dito ay inclusive growth, common values na walang iwanan. Sabay-sabay po tayo mananalo mag-achieve ng win-win situation. Ngayon, nasa na ang Myanmar? Diba, they are now on the road to democratization. Ano po ang ginawa ng US ang number one na nag-apply sa akin? Nagtayo pa ng embassy sa Yangon. No? So, again, paano po natin i-apply ang CSR, personal social responsibility, as it applies to the different forms of government sa ASEAN? Let us open our mind to the point na kailangan baguhin natin ang pananaw. Truth is relative. There is an alternative truth. The alternative truth here is engagement. Now let us engage other countries kesa naman sa ipiti natin sila by applying sanctions. Next slide, please. So I mentioned the challenges under yung geography, no? You cannot choose your relatives. No? The same manner na we cannot choose the region where we belong. At ito na nga po yung mga issues that are affecting us, no? Because of geography. Next slide, please. So, as I said earlier, I traveled po by 2017 Chichen of ASEAN, ang Philippines ASEAN, and the importance here is that it will be the 50th anniversary of ASEAN. Kaya nga po kami ay nagbibigay ng 50 peso bill to symbolize itong 50th anniversary ng ASEAN, International ng ASEAN. So bilang panghuli po, I will tell you a story. But itong story ko pong sasabihin sa inyo, meron akong tanong din. And I will be generous this time. I will give 1,000 pesos. Volunteer. Hindi ko muna sasabihin tanong. Volunteer mo na. Any volunteer? Yes, the lady at the back, please. Can you please stand up here in front? And face the screen, please. So, meron po akong kukwento sa inyo, no? This is a true story which was told to me by the SWD official.
At bago ko po sabihin sa inyo ang kwento, ito po ang tanong ko sa inyong lahat through our volunteer here. Next slide please. Yan po ang aking tanong. For 1,000 pesos, pakisagot itong tanong na ito after I have told you this true story. No? So, okay, next slide please. Ito po ay patungkol dito sa Special Olympics na ginanap sa Novaliches more than 10 years ago. Alam ko na niya, ang DSWD ay nagpo-conduct ng sports event. Pati sa mga BWDs. Ayan, katulad ito in the case. This story is about 10 children na lumahok dito sa 100-meter dash. Lahat po sila ay children with Down syndrome. Alam ko rin niya kung ano yung children with Down syndrome. I'm not saying na baliw sila. Iba lang po ang kanilang pananaw. Tandaan niyo po yan. Iba ang pananaw kahit na PWD itong mga kababayan natin. So this is the story. And at the start, let me say that for every competition, for every activity, or in any organization, there are rules. So dito sa sports event na ito, ang rule ay unahan makarating sa finish line. Walang lalagpas sa finish line. Walang lalagpas sa foul line. So at the given signal, nagtakbuhan yung mga bata towards the finish line, ngunit midway may nadapa, umiyak. Anong ginawa ng ibang participants? Huminto, bumalik, tinulungan tumayo yung bata. At hawak kamay sila na nagtakbuhan papunta sa finish line. Nagkagulo yung mga teachers. Sinisigawan sila maghiwa-hiwalay. Because that is not the rule. The rule is, unahang makarating sa finish line. No? Para malaman kung sino yung winner. Tanong, sino ang baliw? Yung teacher o yung mga bata? Teacher. There is an alternative route. Paki-explain lang po kung bakit. 1,000 to, hindi ko basta pamimigay ko na. CSR. Actually, yung teacher kasi, although they break, yung mga bata kasi, slow ang kanilang pananaw. And so, yung ginawa nila na tulungan yung bata is good values na kinakailangan talagang gawin. Kaso nga lang, yung mga teachers, they are after the prize. Hindi dapat na yun ang end result. Dapat yung pagtulong muna sa kapwa, hindi yung profit. O kaya yung prize. Very good. Maraming salamat for 1,000. Next slide, please. Thank you. And that, my dear friend, is the value that we're trying to cultivate in ASEAN. We do not beggar our neighbor, but we prosper our neighbor. Ang inaadap po natin kultura dito ay yung win-win situation. Maaaring bansa ng mayaman, ngunit huwag natin kakalimutan yung mahirap na bansa. So, my last slide, I would like to leave a word from Pope Francis na dineliver na only last week. If you want opportunities, let us provide opportunities. Maraming po salamat. Thank you very much, Mr. Secretary Cruz. Before you leave the stage, any questions for Assistant Secretary and House Variant Director session? Wala nang question. Ako naman nagtanong sa inyo. Daming prizes. Pag nagtanong kayo sa akin, bibigyan nyo rin ako 200. Yes, for your questions, you can just contact the Assistant Secretary via... Ayun, the back is. This one? Good afternoon and congratulations for such a bountiful speech. I
I'd like to know how we are organized now for the West Philippine Sea claim maritime dispute. Who constitute the panel or whatever, the team from the Philippines? Because the criticism before is that it is largely composed of foreign affairs officials and some from Coast Guard, when the suggestion is to have a multi-sectoral group because this is a multi-sectoral issue. In fact, we were criticized at a symposium at AIM before with a foreign professor from the US who said that we are very disorganized for it. Maraming pong salamat sa inyong tanong, which is very relevant, I would say. When you're talking of the case that we brought before the arbitral tribunal of The Hague, mayroon po talagang Philippine panel led by our Solicitor General and of course represented din dyan ng officials from the Department of Foreign Affairs, at meron din po tayong hinahon ng mga international lawyers, no, to argue our case. But in general, when it comes to putting our case in the regional and international public opinion, marami po tayong kasama dyan. Hindi lamang po DFA, hindi lamang po ang Coast Guard, no? As a matter of fact, katulad nga nabanggit ko sa inyo noong last week, no? Our meeting with the CSOs. Marami pong nag-motivate sa kanila ng on their own, meron po silang mga sariling initiative. If you remember Harry Roque, Attorney Harry Roque, no? He acted on behalf of fishermen from Pangasinan, from Zambales, to put up a case against Chinese harassment, now doon sa Scarborough Shoal, before the international, before the United Nations Human Rights Commission. No? So, another case, no, ng mga CSOs, yung grupo ng mga Filipino sa US, headed by Lloyd and Nicholas Lewis. On their own, meron din po silang mga sariling advocacy. So, in a sense, no, marami po kayong magagawang advokasya on behalf of our interests dito sa South China Sea. In ASEAN, of course, this is tackled through the working group on the Declaration of Conduct on the South China Sea. As I said, no, ang sa ASEAN po, ang ginagawa po natin ay bumabalangkas tayo ng mga agreement. No? In the case of the South China Sea, wala po kasi tayong police. Kaya kailangan we have to come up with a common understanding with the code of conduct na kung saan we will bind ourselves, including China. At yun po binabalangkas ngayon sa ASEAN at China, yung code of conduct. So, for you, no, for the academic sector, paano po ba tayo makakatulong dito? We can spread awareness. And for this, I'd like to give credit, no, because 2 months ago, I was invited by BUP to speak specifically on the South China Sea as it applies to our advocacy in this one. So, ganun po mga initiatives, no, on the school level, ay somehow makakatulong po ito sa ating advocacy. Maraming salamat. Ay, 200 pesos, please. Thank you very much, Assistant Secretary. Mr. Yap, for the token of appreciation. Oh, would you have a question? Foul na to, eh. Sir, gutom na kasi ako eh. No, I think some of us here are interested to find out, in the programs you've been discussing, what will happen to the credentialing of professionals? For example, CPAs, teachers with passing marks and so on. What will happen to those credentialing since the other countries do not all have an equivalent credential? Has that been tackled under the education or professional side? Maraming pong salamat. No? Kasi, well, I did not touch on that one because katulad nga po nung
sinabi ko sa introduction ko, ay parang ang ASEAN po ay parang relationship status niya sa Facebook. It's complicated. Mayroon pong mga pinag-uusapan, may mga agreement. As a matter of fact, napirmahan na po itong agreement within ASEAN. Ang tawag po rito ay Mutual Recognition Arrangements, na kung saan ay pwede na po mag-practice ng profession ang 8 categories. No? Mga doctors, dentists, nurses, engineers, accountants, pati yung mga tourism professionals na hindi kinakailangan kumuha ng examination doon sa mga bansa na yon. No? Ngunit ito po ay sa ngayon ay still subject to visa regulations ng mga bansa na yun. Katulad dito sa Pilipinas, mayroon po tayong constitutional prohibition because in our constitution, professionals who can practice here in the Philippines are only those who are citizens of the Philippines. But there is an exemption there. If we have this yung mutual recognition or may bilateral arrangement tayo dun sa bansa na yun. No? So, now having said that, no? Dahil kasi ultimately yung bansa o yung gobyerno ng ASEAN magde-decide kung sino yung bansa yun. No? Papasok po itong issue, yung mga iba-ibang issue katulad ng K-12. So, halimbawa ako ang may-ari ng ospital sa Malaysia. Bakit ako kukuha ng nurse galing sa Pilipinas? Eh, kulang nga kayo ng 2 years. Eh, ang pinag-uusapan dito, buhay. Eh, paano kung yung 2 years na kapalangan lang ng mga Pilipino na meron naman doon sa mga ibang bansa eh, that could spell life and death, no? So, yun po ang isang pwedeng magamit na argumento, no? Ngunit, kasi karamihan sa inyo sasabihin niyo, eh paano yan eh, hindi na kami mabuto sa K-12 eh. Ngunit mayroon pa pong ginagawa na arrangements sa ASEAN, yung AQRF. Ito po yung yung mga qualifications standards na which will do away with the mutual recognition arrangements, no? And by the way, the Philippines is chairing this working group that is looking into these AQRF arrangements, ASEAN qualification. Meron man taga-check dito. Check. I think kasi I think there's about 4 or 5 Philippine government agencies that deal with this, no? So sa madaling salita, for every level, no, at titingnan na lang po yung mga skills requirement, no? Yung mga skills requirement o yung comparative na skills requirement na na-achieve ng mga ASEAN member countries aside from educational attainment, no, ng mga bansa nito. So if you are able to come up with that AQRF, this will supersede ito na, no? So you have on the left yung MRA, and then you have the AQRF, and then PQF, that's for the Philippines qualification framework, no? So ang objective of course is to harmonize itong qualifications and competencies that will measure the competitiveness of each profession, and that will lead eventually to the goal of ASEAN to ease the movement of professionals. Maraming salamat.